Ganda. Shopping na naman ang mga manggagawa, mga worker, hard worker. Mga friends, nandito na kami sa mga friends sa Shell Harbor Mall. Galing lang kami sa nandito ako si Hi Paz. Ate Ems and Jasmine. Yeah, shopping na naman. Bili na lang kung pinto kasi. So yan, wala. Tingnan nyo guys, mahirap mahanap ng parking talaga. Ay, reverse. Kung alam ko nang na. Malayo. May isa daw. Makaspace ka ba dyan? Parking ba yan? Pwede tayo dito. Maglakad lang tayo. Oo, kahit saan. Oh, malapit lang naman, diba? Umuulan din naman. Ay, may parking kami. Ay. Pasang dyan kasi mas stress ako maghanap ng parking. May buntag, namin ka rin sa shoes shop. Ay, meron pala sa loob. Meron na talaga eh. Ang daming magandang mga sapatos. Sige. Pagkakasan ko. Ganyan na lang, tatayo na lang ako. Sandali, kung may tao, gananin mo. Pag may tao, ano? Wala pa, Hanggang 10 seconds. Saan ko bubuksan? Ay, okay na yun. I-ano mo lang sa akin pag walang tao. Maglakad lang ako, tapos babalik ako. Hi! Tinanggap yung appointment natin sa sa laser clinic. Kasi siguro hindi tinanggap yung appointment namin sa laser clinic. Nandiyan kati. Ang daming sale. So, balay na kayo. So, yan. Si Ari Ima, busy na mimil. Hello guys, welcome sa akong channel. Karoon namin sa Shell Harbor nagtuyok-tuyok. Pero kapoy naman dyan kayo ko lingkod dyan lang nakita no? Kaya aram na dyan kapoy nagsigtuyok-tuyok kasi wala ko palat siya. Walang itim dyan. So alis na kami, punta na kami sa may fish market. So kami ni Ate M. Saan naman si Ate M? Ano, coffee? Okay lang. Kaya tinanong nga kita eh. Okay lang, te. Kasi Ang daming mga hi, Jancy. pinadala. Yung sa akin ito, yung gold. Sa Christmas tree? Yung mga puti sa amin. Shopping. Ano to? So, napagod na si Ate Ima. Upo-upo na lang siya kasi pagod na siya. Magaan na naman yan. Magkaso, mabiga. Ay, Oh, Jesus. Maano. Walking from darling. So, manguli na mi kay humana na mi og panabo. So, ano na mga tao bala ko ya. Jasmine. Ano nabili mo doon sa picking ma? Ang dami mong nabili. Tiki. So, manguli na mi guys, kaya dagan gikan namin na nabo. Binili yung guest. So, nakatapos na kami nag-shopping. So, uwian na. Ito tayo sa car park, no? Okay. Tulong yan? Oo, tulungan ka namin daw. May sasakyan, ha? Akin na yung iba. Okay lang, te. Akin na? Oo. Kawawa ka dun. Ako na ba? May sasakyan, ha? Parating. Uli na ta sa atong lugar. Kasi hindi yan pwede mag... So, nandito na kami. Ayan na. So, bye.
Medyo traffic na. Pasok pa sila sa, yun ang wire, close traffic police. Ang ganahan. Pauwi na kami sa South Coast. Traffic light. Sayang, ginabutan. Mm. Ay, kasi yung mga puti, hindi naman sinako. Ay, kaya po, ay, Kaya yun, naubos sa mga Pinoy. Kaya hindi tayo naabotan. May labanos ba dito? meron po. Labas na sa stasa. Pero hindi sa Woolworths. Sa ano kayo sa Diyan, Hungry Jack, oh. Sabihin natin sa mga kaibigan natin, punta kayo sa Tikimax kasi medyo affordable. Yeah. Tingnan mo naman itong mga batang nagbabike, oh. Nakakatakot yung mga Walang bata. helmet, Baka mag-director daw. So yan, traffic lights, so lights off. Lights off. Yan ang traffic dito. Ano yan? Kasi namutla yung ano ko. Saan? Lip shiner? Hindi ka makapag-drive ng ayos. Pag wala. Kasabi ang nangyari. Baka in-interview ka. Uwi ka lang? Oo, nagpapaganda yan. No? Kuha ka sa camera. Baka may pulis na mag-checkpoint doon. Tapos gwapo naman. Sa'yo pwede manyo. What the... Wala na yan. Do not queue in runabout. Hindi nga dapat mag-iboy. Kasi yung iba kaya hindi na makaturn yung iba. Oo, matrapo yun. Mm. Marunong magantay yung iba. Mm. Hindi makapag-drive. Ito yung runabout. Walang runabout sa Pilipinas no? Or sa Manila lang yata no? May runabout. Ako is... Mm. May alam ko meron sa isa doon sa Rotunda. Ayan lang. Pero malapit sa Espanya, te. Yes, correct. Correct ka dyan. Kasi di ko talaga makalimutan yan. Welcome, Rotunda. Meron yan. Saan ba tayo dito? Oh, Nora. Oh. Dito ba? Nora Kiyama. Yan yata. Kala ko pupunta. Punta tayo Sydney. Mag-ano tayo ng Sydney ha? Kailan? Nagpunta yata kayo ng Westfield. Hmm.